Magandang umaga po sa ating lahat. We're continuing our studies on biblical hermeneutics, no? The science and art of interpretation. Sa atin pong mga kasamahan at estudyante sa paral ng Biblia, sa Forester Evangelical Theological Seminary, isa pong magandang umaga at sa lahat po ng ating mga tagapakinig, sa lahat po ng bahagi ng mundo, ay magandang umaga po. Happy COVID-19. Pinagpapatuloy ho natin ang ating pag-aaral para mas lalo ho natin maunawaan ang salita ng Diyos. So, pinagpapatuloy ho natin ang ating discussion with regards to steps for biblical exegesis. No? Pag sinabi ho natin exegesis, ito yung kaparaanan kung paano ho natin sasaliksikin at aalamin the one intended meaning, no, ng author, the original intention of author nung sinulat ho niya ang Biblia, para magkaroon ho tayo ng tamang aplikasyon sa ating buhay, sa ating modern time sa panahon ho natin ngayon. No? So, pinag-usapan ho natin yung mga hakbang sa pag-unawa. No? Sa sinabi ho natin, pag binabasa ho natin ang Biblia, kinakailangan ho pumunta tayo sa Biblia na walang anumang intensyon. Ang gusto ho natin, ang intensyon natin is malaman ang kalooban ng Diyos. No? Sa exegesis ho, inahayaan ho natin na ang teksto ang mag-shape ng ating kaisipan ayon sa intensyon ng Diyos na gusto nating maunawaan. So, pinagpapatuloy ho natin ang steps, no? Ang pangalan ho natin sa steps for biblical exegesis, no? So, ang una ho na hakbang, no? So, it is some kind of a review for the past few lessons, no, that we have discussed in hermeneutics with regards to steps for biblical exegesis. So, the first step, no, para ho ito pinaka-ring guard, no, ito pinaka-ring guard ng ating studies, no. Dito itong pinaka magsasabi yung ano ang tamang method na dapat ho natin gamitin in the particular text that we are studying. Di ba? Halimbawa po, you are studying a part of the epistle, no, a letter of Paul. So there are some steps, no, na guidelines with regards to the epistles, how to interpret the epistles, no. So itong unang steps natin ang magsasabi sa atin ano yung method na gagamitin natin, no. So Pastor Norjoy, anong unang step, no, ating napag-aralan, no, for the past few sessions? Ang unang step is we have to determine what? Yan, we have to determine the genre of the particular text. So sabi natin, the genre, there are different genres in the Bible. If you are with a letter of Paul that is epistles, no, you need to determine, no, may mga rulings, so how to study the particular epistles, no. Halimbawa, you're in the Psalm, no, there are some rules with regards to the Hebrew poetry, no, particularly what we call the parallelism, no, in Hebrew poetry. So, if you are in the narratives, there are rules of interpretation sa narrative. So, yung genre, no, yung genre ang magsasabi kung anong method ang gagamitin natin. If you're in a parable, no, mayroong sets of rules then pinag-usapan natin with regards to the parables of the Lord Jesus Christ. At yung mga different rulings niya, karaniwan is intrinsic doon sa anong klaseng aklat o anong klaseng genre ang pag-aaralan mo, no? Pag-aaralan. So napakahalaga po niyan na maunawaan ho natin yung genre, no? Para maunawaan din natin ano ba yung nasa kaisipan ng sumulat, paano po ba niya ito isinulat, at bakit niya po ito isinusulat. No. The second one, what we call the genre, no, the second steps, no, in understanding the Bible through exegetical interpretation. Ano ang second step, Pastor Noro Joy? Yung big picture. Yan, get the big picture, no? Get the big picture. Establish what we call yung paglalagay ho natin ng larawan, no? Parang ganito yan eh. Yung picture ho natin, no? Yun ho yung binabasa nating teksto, no? Halimbawa, nagpa-picture ka ng 2x2, no? Yun ho yung teksto. Pero ho yan ay
bahagi lang nung tinatawag nating kabuuan, no? Karaniwan kasi kinukuha natin sa 2x2 is just the portion of our face, no? Pero yung portion of our face ay kabahagi ng kabuuan ng ating katawan. At ang nagpapaganda ho sa larawan, no? Ang nagpapaganda sa larawan ay yung tinatawag ho nating background. Kaya nga, di ba, yung iba nagpa-selfie, pag may nakita silang magandang background, no, mayroon silang selfie. Bakit? Kasi ang kinukunan nila, actually, hindi naman yung sarili. Ang kinukunan nila yung background. Kasi maganda yung background, gusto nila ipakita that they are there, no, by seeing the background. So, ano tinatawag natin get the big picture, no? Pag pinag-usapan ho natin yung larawan, o yung pagkasulat ho ng portion ng Bible, meron ho siyang background, no? Yang sinulat niyan ay meron kasamang background. Ano po ba itong background? Ang unang background, what we call is the historical context of the particular text that you are going to study or you are studying. No? So, sa madaling salita, kinakailangan mo pong malaman, pag-aralan, no? What is the historical setting of the particular text? Kasi yung historical setting ang magsasabi sa atin nung damdamin ng author, no? Yung ang historical setting ang magsasabi sa atin din ng tinatawag ko natin hindi lamang damdamin ng author, kung hindi yung sitwasyon ng author. Halimbawa po, Philippians chapter 4 verse 4. Paborito nito ni Pastor Norge, kabisado niya. Philippians chapter 4 verse 4. Paka-recite ni Pastor Norge, what is the verse of Philippians chapter 4 verse 4? Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Yan, no? Diba? Isipin natin, basta pakatali naman yun. Ang command ni Apostol Pablo is to rejoice always, no? Wala akong sinabi dyan na pag ikaw yung masaya, saka ka lang magre-rejoice. Ang sabi dyan, rejoice always. So sinasabi, whether anong sitwasyon mo, maging we are in COVID-19, we are to rejoice. We are commanded by the Lord to rejoice always. No? Sabihin natin, ay madaling sabihin yung pastor. Ay kasi hindi mo naman naranasan natin yan sa COVID-19. Ano ba naranasan natin sa COVID-19? Yung iba ho, walang makain. No? Kaya, madaling sabihin na we have to rejoice. Pero tingnan natin yung background, yung background mo ang nagpapaliwanag nito kung paano ho tayo totoo yung sumusulat na sinasabing we have to rejoice always. No? Si Apostol Pablo po, nung sinulat yung yan, siya po yung nakabilanggo. No? Nasa loob siya ng bilangguan. At habang sa kanyang nasa loob siya ng bilangguan, siya ay sumulat sa mga mananampalataya para encourage ang mga mananampalataya that in every situation, you have to rejoice. Nakita ho ninyo. Actually, yung karanasan ho ni Apostol Pablo, iba pa ho yung habang sinusulat niya, nasa bilangguan siya. No? Pero ang karanasan niya ho doon sa Pilipos, siya din ho ay nasa bilangguan. At anong ginagawa niya sa loob ng bilangguan? Bakit ho ba siya nabilanggo? Nabilanggo siya dahil sa pangaral ng mabuting balita. No? Pwede ba siya mag-rejoice? Actually, pwede siyang magreklamo. Bakit siya binalanggo? Bakit siya pinabugbog ng walang mustisya? No? Pero hindi niya yung ginawa. Bakit? Instead, ang ginawa po niya, kasama na si Silas, kung sila ay nasa loob ng Philippians jail doon sa Philippians, no? Sila ay umawit ng pagpupuri sa Panginoon. At yung kanya hong karanasan, ang nagsasabi ho sa atin ngayon ng utos, nasabi niya, rejoice always, no? At kung babasahin niyo po yan sa susunod, sabi niya, pag may problema ka, idulog mo sa Diyos at magpasalamat ka sa Panginoon. So, napakahalaga po yung historical background, historical context. No? Ano bang tinitingnan natin sa tinatawag nating historical context? Tinitingnan natin historical context is the political situation o political background. Halimbawa po, sa panahon ng ating Paiso Kristo, no? Sa Bible, there are 3 Herodes. No? Siguro, natatanda pa rin Pastor Nanorejo yun. Sabi niya, surprise na manika ito. No? There are 3 Herodes sa Bible. No? The first Herodes ay ibang klase ng Herodes po yun. Seloso. No? Na maging ang kanyang asawa ay pinapatay niya. No? Ay pinabilanggo niya, pinababantay niya pag siya ay umaalis. No? Because of selos. Kaya nung narinig niya na mayroong ipapanganak na tagapagligtas na hari ng mga Hudyo, palagay niyo anong maging reaksyon. No? Sinong Herodes yung Pastor Norge? Naalala mo ba? Hero the Great. No? The first Herod. No? Sa Herodes Dynasty. No? So,
yung a proper understanding of the particular background, no? Background, napakahalaga ho yan. Ito ang magbibigay ho sa atin ng larawan. Halimbawa po sa Matthew chapter 16, no? Sabi natin ng Jesus, upon this rock I will build my church. Sinabi lang ba ni Jesus na upon this rock? No. Actually po, naglakbay ang ating Yesu Kristo ng 30 kilometers, no, from the Sea of Galilee to that mountain, no? To that mountain para lang sabihin upon this rock, because the portion nung sinasabi ng ating Yesu Kristo, nandun ho siya sa portion ng napakalaking bundok na bato, no? Kaya sinabi niyang upon this rock, no, specifying those the big mountain or stone, no, rock na kung saan niya binanggit, no. Yun ho ang magbibigay ho sa ating ng larawan. And the gates of hell. Bakit may gates of hell, no? Kasi doon ho, mayroong isang yungib, no? Mayroong isang yungib ho doon na dito pinaniniwalaan dito before lumalabas, ano? Dito before lumalabas ang tubig papunta ho doon sa Jordan River. Na ang sinasabi ho diyan, ang tawag ho nila doon is the gates of hell, no? The gates of hell. So napakahalaga po yung tinatawag nating background. Yun ho magpapaliwanag, magpapaganda ng kulay ng mga sitwasyon kung paano ho sinulat ang Biblia. Historical context, so kasama ho diyan yung political situation, historical situation, ano yung sitwasyon ng mga sinusulatan, ano yung circumstance kung bakit sinusulat, no? Halimbawa, 1 Corinthians, no? 1 Corinthians, nagtuturo si Apostol Pablo tungkol sa chapter 11 hanggang chapter 14. Ano yung tinuturo ng Apostol Pablo? May idea, Pastor Ronald Joy? Is regarding SG. Na, ano yan? Security guard, spiritual gifts. Na, spiritual gifts. Bakit si Apostol Pablo tuturo sa spiritual gifts? Dahil problema nila ang improper use of the spiritual gifts noong time na yon, no? Na yung mga iba't ibang grupo, no, na nagsasabi na yung pagsasalita sa iba't ibang wika ay siyang pinaka-prominenteng gifts. Binigay ni Apostol Pablo ng guidelines on how to use that particular gifts, no? Kaya nga naisingit ho dyan, yung tawag natin the love chapter, yan ho yung tamang motivasyon o tamang paggamit ng spiritual gifts. Pag ginamit mo spiritual gifts, it must be motivated by love, no? So, yun yung historical context, no? Ang siyang magbibigay ho sa atin ng beauty, no? Beauty behind that particular portion that you are studying. The second, no, in getting what we call the big picture is the literary context, no? That literary context. Pag pinag-usapan ho natin ang literary context, in getting the big picture, babasahin mo siyempre yung Bible, no? Babasahin mo yung Bible. Ito yung problema sa mga preacher natin yon at sa mga gumagawa ho ng mga sermon ngayon o gumagawa ng mga Bible study lessons. Ang pinag-aaralan ng huli na is yung portion of the text that they want to share, no? I repeat, ang kanilang pinag-aaralan ho natin is the portion of the text that you want to share. That is in a sense that is wrong, no? In a sense that is wrong. Bakit ito mali? Kasi po, ang original writing po ng Bible, mayroon bang chapter and verse, Pastor Ronald Joy? Wala. Walang chapter, walang verse. Sa original writing po ng Bible. Yan lang po, addition na lang po yan ng mga interpreter kung kailan lalagyan ng period, no? At lalagyan ng kama. May kwento nga ho dyan, ano? Na, kaya kung papasin ninyo, hindi pantay-pantay yung sentence. No? Parang hindi pa tapos, nagkaroon na ng period. No? Kasi nakasakay daw sa trabaho, nakasakay daw sa kalesa. No? Yung nagbabasa at gumagawa ho ng nilalagyan ho niya ng mga period at kama yung Bible. Ang problema, nag-wild yung kabayo, kaya kung saan napapunta daw yung... That's a myth, no? Kwento behind that paglalagay ho ng mga periods and paragraph of the particular verse. So napakalaga po yung proper understanding literary, no? Literary. Ibig sabihin, you have read the Bible and you have do your own outline, no? If you want to get the big picture, dapat ikaw mismo ang maglalagay ng mga chunks of the big picture.
Alam niyo po yung mga paragraph division ng Bible, hindi rin kasama yan sa original writings. At yung mga title po niyan, hindi kasama sa original writings. Ang nagsulat po niyan ay yung mga interpreters, yung mga nag-interpreto, yung mga nag-translate ng ating home verse, ng ating mga versions. Sila ho ang naglagay ng tinatawag nating divisions of the Bible at yung mga headings una ng mga paragraphs division na yan, sila na po ang naglagay niya based on their getting the big picture. So sa iyo na nag-aaral ng Biblia, napakalaga po na pag pinag-aaralan mo ng Biblia, tanggalin mo muna yung mga divisions na yan. No? If you have a Bible na wala hong divisions, mas better. No? Bakit? Kasi hindi ka so sabihin, magkakaroon ka ng sarili mong konsepto kung paano nagkakaroon ng yung flow of thought ng author. Saan nagdi-divide, no? Ano yung progression of thought. Ikaw mismo ang makakadiscover para maunawaan mo yung particular portion of the text. Sa madaling salita, if you are studying only one verse, you need to study not only the what we call the whole context. No, when we are going the whole context, hindi lang po yung 5 verses before and 5 verses after. No, it means you have read the whole book. The whole book will give you the main context or the context kung saan o kung bakit ito sinulat. No, kaya napakalaga po ang proper understanding of the particular text. So, after getting what we call the big picture, no? The long context, pinag-usapan natin yan, no? Historical context, saan mo nalaman, pag binabasa mo rin ng Bible, pag sa kasabay din yung historical context, no? At halimbawa, you're reading from the prophets, ang prophets ay kasama dun sa history. Makikita mo historical setting yan sa history. If you're reading the letter of Paul and other letter, no? Ang katapat niyan is Acts, no? Or other words, and marami din ng mga aklat, no? Maraming mga additional books, no? Na nagbibigay sa atin ng inputs, no? Doon sa tinatawag nating historical and historical context of the particular text. So after getting the big picture, no? With the historical background, no, historical context, and literary context, we have already outlined. No, we have already outlined. You now see what we call the progression of thought of the author. Halimbawa po, you are in the writings of Paul. Particularly, pag pinag-aralan natin ang any epistles written by Paul, normally po it is divided into two. No, the doctrinal portion and the practical portion. Yun yung karaniwang division pag ang sulat ng Apostol Pablo. Halimbawa, yung binabasa ho natin ang Romans, no? Chapter 1 to chapter 9, actually, no? Is the doctrinal portion. Hanggang interlude yung 9, 10, 11, yung sa Israel, no? Hanggang 11 is what we call the doctrinal portion. Chapter 12 hanggang chapter 16 is the practical portion. Kaya nga, kung makikita nyo, naglagay siya ng therefore sa chapter 12, verse 1, no? That is, he is now in a concluding portion of the particular text. So, getting what we call the big picture by knowing the historical context and the literary context. No, literary context we mean we have to study the whole book. No, kung po pwede nga 3 to 5 times. No, 3 to 5 times you have to read the whole book. Then para hindi ka humawawala yung iyong interpretasyon do sa tatawag nating big picture. Baka kasi naman ay ito yung big picture, ang interpretasyon mo nasa labas na ng big picture. No, this is wrong. No. Kaya nga sa exegesis, medyo maraming trabaho. Bakit? We want to make sure, no, na ang interpretation natin particular text is the one intended by the author. Kasi sinabi natin there is only one interpretation. Yung application no, walang problema. Kasi application many, no? Interpretation is one. Kaya nga nagkakaroon ng marami iba't ibang reliyon because may kanya-kanyang kaisipan sila pag binabasa nila ang teksto. Sa exegesis, tatanggalin mo muna nasa isip mo, pupunta ka sa Bible, and you are letting the Word of God shape your mind, no, in that particular studies. So the number 3 step, Pastor Joy, ano number 3 step? Make a thesis statement. So make Thesis statement. thesis statement, no, or exegetical statement.
ano po ito? Based on the progression of thought, no, na binasa ho natin, kasi sinabi natin, kinuha na ho natin yung big picture, we know now the big picture, ipinaint na ho natin yung historical background, historical context, no, the, ano ba yung kasama sa historical context? Kasama yung political, no, kasama yung economy, kasama yung landscape, geography, no, kasama yung mga situation, kasama yung buong kasaysayan, yun ho yung magpapaganda ng larawan sa likod, the background. And then, after knowing the total background, we now get what we call the literary context, no? Nakita ho natin yung progression of thought, yung mga different themes ng author, no? Ano yung mga paksang pinag-uusapan, ano yung mga problematic cases doon sa particular portion of the text. No. Now, pupunta na tayo sa tinatawag nating summary, no? Summary of the total picture. Isusulat na ho natin yung tinatawag ho nating thesis statement or exegetical statement, no? So gagawa ka na ho ngayon ng exegetical statement. Saan mo gagawin saan ka kukuha ng exegetical statement? Ang exegetical statement po, hindi po doon sa buong aklat. No, hindi po doon sa buong aklat. Ang exegetical statement is based na doon sa tinatawag nating yung teksto na pinag-aaralan natin. Halimbawa po, example natin last time, Psalms 23, no? Psalms 23. We're talking about Psalms 23 verse 1 to 6. Nakita ko natin sa Psalms 23 na ang larawan po na ipinipicture ay hindi lamang iisang larawan, which is the shepherd, no? Karaniwan kasi doon nagkakamali ng interpretasyon. Kasi nakafocus lang sila sa iisang larawan, iisang model na gustong sabihin. Kasi may konsepto tayo na parang yung Psalms 23:1 is the total summary of Psalms 23. Mali po tayo, no? Ang Psalms 23, dalawang larawan ang pinapakita ni Haring David, no? That the picture of the shepherd and the picture of the king, no? The picture of the shepherd and the picture of the king who is providing for his people, no? So dalawang larawan. So gagawin mo ngayon is gagawa ko ngayon ng summary on the two picture, no? Pagkatapos para natin masabi natin ayan. So gagawa tayo ng one sentence, no? One sentence summary of the text that you are going to study or that you are studying, no? Ang tawag po natin dyan ay exegetical statement or thesis statement. So yung mga sa inyo na may karanasan ng paggawa ng thesis, medyo idea na kayo on how to write a thesis statement, no? So base ho dun sa teksto na inyong pinag-aralan, no? Isa-summarize nyo po yung teksto nyo, in one sentence, no? In one sentence. Isang sentence lang, no? Hindi siya few sentences, no? Just one sentence summary. Then, so nasa ano tayo? First step. So the first step is general. Second step is what we call get the big picture. Dalawang bagay na pag-usapan natin sa big picture is the historical and literary context. The third step is write a thesis statement. Just one sentence, no? Sa Tagalog, isang pangungusap lang. No? Isang pangungusap, sa English, one sentence. Pag sabi ko one sentence, it could be a simple sentence or could be pwedeng maraming clause, no? Pwedeng complex, pwedeng compound, no? Basta sabi natin sentence. Okay. Then number 4 steps, no? Number 4 steps natin is yan. Outline what? Exegetical outline. Do what we call exegetical outline, no? Bakit exegetical outline? Pinag-uusapan mo kasi natin ang exegesis, exegetical study of the Bible, no? So bakit tumalagay ang exegetical outline? Kasi po ang inaalam natin is, sinasabi ho natin is the author's intention, no? Author's intention or the author's intended meaning, no? So bakit tumalagay yung exegetical outline?
i-outline ho natin siya ayon ho sa konsepto ng author. Parang ganito, pag pinag-aaralan natin, babalikan ho natin siya as in tayo ay babalik sa okasyon, no? Kung paano ho isinulat ang Biblia, no? So, aalamin ho natin yung progression of thought ng author para ma-outline ho natin siya ayon sa author. Parang ganito, ang aalamin ho natin bakit o ano ang sinasabi ng author doon sa kanyang sinusulatan, no? So pag gumagawa tayo ng sermon, ito yung basis ng ating sermon, no? Hindi pa ho ito yung sermon, no? Hindi pa ito yung sermon because our sermon, ang tawag natin sa sermon is homily, no? Magkaiba ho tayo ng audience. Sa exegesis, no, ang pinag-uusapan ho natin is the time-bound audience, no? Pag pinag-uusapan ho natin ang exegesis, babalikan ulit natin, no? It is what we call a time-bound audience. Pag sinabi ho natin time-bound, actually, lahat ho na sinulat sa Bible ay meron ho talang original audience. At ang message ho niyan ay time-bound. No? Sakto para sa kanila yan. Ay isipin nyo, ang layo na ho nila. No? Sa panahon ho natin yon, no? More than 2,000 years ago, ang pinaka-late na isinulat. No? At ang pinakaunang sinulat ay almost 4,000 years ago. So sa madaling salita, ang layo ho na ho ng distansya natin. No? Paano magiging para sa atin ito ngayon? No? Doon ho pumapasok na tawag ho nating pag-aaral ng exegesis. Aalamin ho natin yung sinasabi ng author sa kanila. No? So, i-outline ho natin yan based ho sa progression of thought ng author. Aalamin mo yung konsepto ng author. Kaya nga, napakalaga yung nag-sideline tayo dyan doon sa tawag nating sa sentence, yung clause, no? Using the clause. Kasi the structure of sentence, yung independent clause, ang nagsasabi kung alin ang mga main points na gustong sabihin ng author. Okay. So, if you have already made an outline, no? Exegetical outline po muna. Bakit? Sa exegetical outline po, sabi natin time-bound audience, no? Pag sinabing time-bound audience, halimbawa yung sa Corinto, ano yung sinasabi ni Apostol Pablo sa church sa Corinto? That is time-bound. Sa kanila lang ho yun. Hindi applicable pa sa atin ngayon. Anong gagawin ho natin? After getting what we call the exegetical outline, no? We will convert that exegetical outline into theological outline, no? Yung theological outline ho, diyan na po papasok yung tinatawag po nating universal audience, no? Hindi na po siya time-bound. Pag we get now na the theological concept, no? That is now pumapasok yung tinatawag nating audience natin ngayon, no? Which is the audience of no ages, no? Universal audience. Ang problema natin, no? So pag sinabi nating the universal audience is timeless audience, no? Ito sa iba't ibang panahon. So, ang pumapasok ngayon sa rules pagdating sa sermon is homiletical, so we're converting from exegetical to theological to homiletical. Because the big difference on the audience, the first audience, the original audience, the universal audience, and our contemporary audience. No? So, nasa anong step na po tayo? Pang-apat. No? Is doing what we call exegetical outline based on the progression of thought of what we call the author. Kaya napakalaga po, ipinapasok po natin dito yung rules of grammar, no? Yung rules of grammar. Yung subject, predicate, and predicate, no? Bakit? Pag kasi nagkabaliktad yung may problema tayo, no? So, the modifiers and the being modified, the person being modified, no? So, proper understanding of the progression of thought ay napakalaga. So, and nagbigay ho tayo ng ilang assignment dyan, example dyan, at yung iba ho ay nakapag-submit na ng kanilang mga assignment, no? So, now we come to the fifth stage, no? Fifth stage, how to refine, no? How to refine our outline, okay, balikan ho muna natin yung outline, nakalimutan ko lang. Paano natin masabing tama yung ating outline? Nakuha natin yung buong konsepto doon sa teksto.
So pag pinag-aaralan natin teksto, wala pag in-exegetic ho natin, wala tayong pwedeng iwanang bahagi ng teksto. Minsan kasi namimili lang tayo, ano? Yung gusto lang natin ang bahagi, yun ang kukunin natin. Pag pinag-aaralan natin exegesis, wala ho tayong pwedeng iwanan, wala kang po pwedeng alisin. Lahat ho dapat yan ay bahagi ng progression of thought ng author. No? At isasama ho natin lahat yan. How to be sure na correct ho yung ating ginawang outline. No? So balikan ho natin. Sabi natin kanina, you have made a thesis statement, a one-sentence statement. No? And then, nakagawa ka na ngayon na tinatawag nating outline. How to make sure na tama at may kaugnayan yung outline doon sa ating thesis statement. Babalik na rin po natin yung ating thesis statement. Gagawin nating question yung ating thesis statement. Kung gusto mo pong makatiyak na mayroong connection yung outline mo sa thesis statement mo at tama, nakuha mo yung buong konsepto noong tekstong pinag-aaralan mo, babalik na rin po natin. Gagawin mo nating question ang ating thesis statement. Halimbawa, thesis statement mo ay pwedeng magtanong-tanong ng what, pwedeng how, at ang sumasagot is, yung outline mo ang sasagot doon sa question. Yung outline mo ang sasagot doon sa question. Yan ang pagkaparaanan, how to make sure na sakto yung paggagawa ho natin, tatawag ho nating thesis statement at yung outline. Dapat may kaugnayan. Parang isang bahay ho yan. Yung ating outline, ang mga haligi ng bahay. At ang haligi ho, hindi man pinwes yung haligi sa kung saan-saan lang. Naka-align ho ang haligi. At yung ating hahaligi, ang bumubuhat sa bubong. Ang bubong ho ng bahay, at tawag ho nating thesis statement. Yun yung bubungan ng bahay, yung haligi po yung ating poste, at yung explanation natin, exegetical explanation natin, is yung ating wall. At yung ating theological concept, ang ating plastering, at may bibigay na ho natin sa ating kapanahon ng contemporary audience natin, yung magandang sermon, if we have studied what we call the text that we are going to share. Now, fifth stage, So ano nga ulit, Pastor Norjo, yung unang step? Determine what? Determine the genre. The genre. Second step? Know the big picture. Get the big picture. Third step? Make an exegetical or thesis statement. Okay. Fourth step? Outlining, exegetical outline. Okay, the progression of thought. And now we go to the fifth step. No, the fifth step is already a review also. Use what we call? Commentary. Use a commentary. Use a commentary. And we're recommending an exegetical commentary. Or expositional commentary. Pag sinabi ho natin commentary, hindi ho yan yung mga one-volume commentary. Kakaunti lang ho ang may tutulong sa inyo niyan. Kakaunti lang yung suggestion sa inyo niyan. Hindi mo makikita rin yung tinatawag nating hindi rin siya makatulong halos doon sa tinatawag nating historical context, the historical background, kasi kakaunti lang ho ang mga laman niyan. Pag we're talking about expository commentary or exegetical commentary, normally there are 6 to 12 volumes of a commentary. O kaya naman yung mga per book commentary, maganda ho yan. Halimbawa, isang book, Genesis, meron mga author na ganyan, may mga komentaryo na isang aklat lang, isang volume, isang book. Medyo malalim mo yung kanyang exposition of that particular text. Bakit tayo magkukonsulta dyan? Sila ang mga sumulat ho niyan, they are Bible scholars. Pinag-aralan na ho nila ang Hebrew, pinag-aralan nila ang Greek, pinag-aralan nila ang mga thematic problems with regards to the text that you are going to study. Hindi ho tayo magkukonsulta dyan para mangopya. Magkukonsulta ho tayo dyan to refine our result of our investigation. Kaya lang ho tayo pupunta dyan is konsultahin, tama ba yung perspective natin ayon sa mga Bible scholars. So pagka kumonsulta po tayo dyan, pag bumasa ho tayo ng komentary, wala akong problema kung kukopya kayo, pero kung kukopya kayo, ay i-recognize nyo yung komentary na inyong inokopyahan. Pero, ang kagandahan mo niyan, pag nagawa mo na po yung poste, nagawa mo na po yung bubong, which is what we call the exegetical statement, at yung exegetical outline natin, titingnan natin sakto ba tayo doon sa konsepto na nakita ko ng mga Bible scholars. Ayon sa study nila ng original use, the original language.
So we fine-tune na lang po natin, no? We are just fine-tuning yung ating positional, yung ating poste, yung ating bubong at yung ating wall. No? So makatutulong ho yan to fine-tune or to refine our content, to refine our text, to refine our structure, no? In refining the structure. Now, number 6, no? Number 6 is what we call syntactical relationship, no? Analyze what we call syntactical relationship, no? So ano ibig sabihin ng syntactical relationship? Pag pinag-usapan ho natin ang syntax, ano ba yung syntax? Syntax yata yan, ano? At yung lexical, no? Pinag-aaralan ho natin yung words, no? Yung words, kaugnayan ang kanyang relasyon ng word sa sentence, no? Ang relasyon ng word sa sentence. So, bakit po? Kasi we are using grammatical analysis, no? In what we call the lexical study, no? Grammatical analysis. So you need to analyze the sentence, no? You need to analyze the sentence. Paano ginawa yung sentence, no? Is it a simple sentence or is it what we call a complex sentence or a compound sentence? Halimbawa po, sinabi ni Jesus, Jesus is the light of the world. That is a simple sentence, no? I am the true vine. That is a simple sentence na mayroong subject and predicate, no? Subject and predicate. Now, mahalaga po yung pag-aaral ng distinction ng bawat words na kasama at yung reasons nung bakit siya ay sinama. Halimbawa, pag pinag-aralan mo natin yung parts of speech, ilan ba yung parts of speech, Pastor Nora Joy? 8. No. Ano yung parts of speech na natatandaan mo? Noun, pronoun, verbs, adverbs, adjective, preposition, interjection. Ulitin natin. Noun, pronoun, verb, adverb, preposition, interjection, adjective, interjection. Ito na? 8, no? So the proper understanding of what we call the parts of speech, no, ay makatutulong mo sa atin sa ating pag-unawa nung teksto ho na pinag-aaralan natin, no? Halimbawa po, sa adjective, ano, binigyan natin emphasis last time yung adjective. Sa adjective po, kasama po dito yung article, no? Article. Tandaan mo, Pastor Nojoy, ilang article na meron tayo? Hindi yung article of war, ha? Article, no? We have two kinds of article, the definite article and indefinite article, no? In example natin, yung John chapter 1 verse 1, no? John chapter 1 verse 1. Pakibasa nga ulit, Pastor Norjo, yung John chapter 1 verse 1. At napakalaga ho dito yung adjective, yung article, no? Of the use of the article. Meron kasi mga version, no? Meron mga ibang grupo na binago na ho nila yan, no? Binago nila yan at napakalaki yung connection. Malaking magbabago doon sa interpretasyon pag binago po natin at lagyan po natin ng mga definite article or indefinite article. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sabi yun, in the beginning was the Word, no? Pag sinabi yung the Word is specific, iisa lang ho siya, no? And the Word was with God, and the Word was God, no? Sa iba, nilagyan nila yan, ang indefinite article ng and the Word was a God. No. So, pag nilagyan mo na huwi ng indefinite article, ibig sabihin, sa Tagalog, lalabas ko ganito. At ang salita ay isa sa mga Diyos. Kaya pag sinabi mo, and the Word was God, no, ang salita ay Diyos. No. So, with the use of the indefinite article o definite articles, no, maiintindihan nating mabuti ano ba ang sinasabi ng talata. Halimbawa po, with regards to the halimbawa, balikan naman John 1:1. In the beginning was the Word, no? Bakit was? No? Bakit was?
because he is describing of the past, no? He is describing of the past. Na pinapakita dito na kung paano pinakilala ang ating Panginoon Kristo, si Jesus existed, Jesus existed before the foundation of the world. Kaya niya ginamit yung was, hindi niya ginamit yung is, no? Ang ginamit niya ay was. Sabi doon, in the beginning was the Word. Bakit? Kasi in the beginning, nandun yung Word, siyang bumika ng buong mundo using the Word. No? And the beginning, and the Word was with God because it happens in the past. No? And that the Word was God. Hindi niya sinabing is God. Bakit? Hindi lang siya Diyos in the present. No? Because He is the pre-existent God. Kaya napakalaga po yung mga be-verbs natin, no? Yung be-verbs natin, pag ginamit natin yung verbs kasi, ang verbs hindi lang tumutukoy sa action word, no? Ang verbs ay tumutukoy sa existence, no? Kaya napakalaga po yung gamit ng was and is, no? Was and is. Bakit? Pag sinabi natin existence, there are two kinds of existence na tao. It could be a temporary or permanent existence, no? Halimbawa, pag sinabi kong I am sick, no? Is it temporary or permanent? Pastor Joy? Temporary, hindi mo kayo forever. Hindi naman forever may sakit. Ano? That is temporary. Pag sinabi ng God is love, that is a permanent condition of God. No? That is a permanent existence of God. That is a permanent character of God. Hindi ho nababago yun because that is. Kaya kita nyo, ang rules of grammar napakalaki. Ang contribution sa proper understanding of the particular text. Halimbawa, sa sinampol natin last time, Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Kaya tanong natin, ilan ba ang bunga ng Espiritu? No, may nalagwa ko dyan. Sabi, ang bunga ng Espiritu ay siyam. Tama naman, bilangin nyo nga naman talaga. Siyam mo yan. No? Pero ang sinabang ginamit to doon sa verse ay, and the fruit of the Spirit is. No? And the fruit of the Spirit is. So therefore, saan ba ginagamit yung is? If it is a singular, no? Sa madaling salita, yung siyam na yan ay hindi ho siya iba-ibang bunga, kundi ang siyam na yan ay bunga sa isang tao. No? Iisa lang ang bunga, nababahagi lang siya sa siyam. No? Kasi kung gagawin ho yung plural, ang gagawin ho niya, and the fruits of the spirits are. Di ba? O anong sinabi? And the fruit of the Spirit is consistent doon sa singular sa fruit and singular doon sa what we call is. No. Yun din hong paggagamit yun ng mga tenses natin. No? There are, ang alam kasi natin tenses lang ay 3 tenses. No? The past, present, and future. Malaki yung kaugnayan niya sa ating salvation. No? Sabi natin, ang salvation natin is 3 tenses. No? Ang ginawa ng Diyos in the past, God is doing in the present, and God is doing for the future. No? Bakit to? Sa Bible kasi mababasa natin yung salitang was saved, is saved, and will be saved. No? Ginamit ito sa Bible yan. Ibig sabihin, ang salvation natin, 3 tenses din. No? Was saved in the past. No? Saan tayo niligtas ng Diyos? From the penalty of sin in the past. No? Nung dineclare ni Kristo na tetelestai, bayad na yung forgiveness of sin. No? Niligtas ka ng Diyos in the past. In the present, saan kayo nililigtas ng Diyos? God is saving you from the saan ang present, Pastor Joy? From the power of sin. No? Diyan po pasok yung katawag natin sanctification. No? And the future is what we call from the present. God is saving us from the presence of sin. Kasi sa langit, wala nang sin. No? So napakalaga ho yung tenses, no? Halimbawa, sinabi ng Apostol Pablo, I have been crucified with Christ. The word have been is a complete, no? A perfect tense, no? Sabihin, kinumpleto na ng Diyos, no? Nung tayo ho'y nakipag-isa kay Kristo, napako ka na kasama ni Kristo. With regards to the verb, may pinag-usapan mo tayo sa verb na mood of the verb and voice of the verb, no? And there are 2 kinds of mood na ating pinag-usapan ng verbs. So, may mood pala yung ano. Ang tao may mood, ano? Ang verbs, meron din pong mood, no? Ano yung dalawang mood ng verbs? Pastor Joy? Indicative and imperative, no? Pag sinabi natin imperative, nag-uutos. Pag sinabi natin indicative, nagdedeklara, no? Nagdedeklara.
ito po mapapansin natin sa Bible. Pag nag-utos ang Diyos, ang lahat po ng utos ng Diyos is based on the indicative, based on the declaration of what God has done and what God is doing and what God will do. No? What God has done, is doing, and will do. Now, sabi natin there are two voices of the verbs. No? The passive and active. Passive and active. Pag sinabi natin passive, wala kang gagawin. Hindi ito yung ginagawa para sa'yo. Pag sinabi active, you are doing it. No. So the proper understanding of that particular voice of the verbs, no, maintindihan natin, kanino bang trabaho? No, kanino bang trabaho? Halimbawa, sabi natin, with regards to justification, trabaho ba natin yan? That is verb. No, sabi niya, you have been justified. Hindi ho natin trabaho, that is a passive. Ibinigay ho sa atin ng Diyos. Sanctified, that is also the work of God. So, ibig sabihin, with regards to salvation, wala ho tayong gagawin. Wala tayong kontribusyon. Lahat ho yan ay ginawa ng Diyos. So, a proper understanding of that particular voice of the verb, no, ay matatama ho tayo sa interpretasyon. Pero pag nagkamali ka po dyan, sasabihin mo ay, with regards to your justification, kasi humingi ako ng tawad, kaya ako justified. No. Resulta yun ng aking ginawa. No. Ang justification is the result of God. No. Bakit? Kaya ka humingi ng tawad dahil kinonvict ka ng banal na spirito. Because kaya ka nag-act because of the sinong gumawa? Ang Diyos pa rin ang gumawa. No. Kaya napakahalaga po yung proper understanding of the parts of speech, though the parts of the sentence, its connection with each other. No. Connection with other ay malaki hong bagay doon sa ating interpretasyon. No. Halimbawa po, yung with regards to the passive and active, malaman natin kung tayo ba tatrabaho o ang Diyos ang tumatrabaho. No. Whether it is imperative, pagka minsan may mga imperative passive, no. Utos ng Diyos, but it is in the passive voice. Passive voice of the verb. So the proper understanding of what we call the parts of speech, ay makatutulong mo sa atin maunawaan ang sinasabi natin sa Biblia. Now, sa ikapito na po tayo, no? Sa ikapito na tayo. Lahat po yan ay may mga different lectures tayo, no? Ay different steps na discuss natin last time. But if you have some questions, don't hesitate to ask us. Kung halimbawa, hindi po natin naiintindihan yung ilang steps na ating napag-aralan. Now, we are on the seventh step. Seventh step, which is to analyze key terms and themes, no? Analyze key terms and themes. Normally po doon sa teksto na ating pinag-aaralan, meron po diyang keywords, no? Merong keywords. Keyword or keywords. Lahat po ng teksto, lahat ng Bible may keyword and keywords. So sa teksto nyo, meron dang keyword. Susing salita. Posibleng yung susing salita ay ilang beses inulit yan sa teksto na pinag-aaralan natin. No? O posibleng yan yung main subject sa pinag-aaralan mong teksto. No? Siya ang tatawag nating susing salita o susing paksa. No? Anong gagawin mo natin to really determine ano ba ang intended meaning of the author? Yang susing salita ho yan ay napakahalagang pag-aralan. No? Pag-aralan ho natin ang susing salita ayon ho sa paggagamit ho ng author. Medyo may trabaho lang, no? Medyo may trabaho lang talaga. Ay ganyan po talaga ang pag-aaral ng salita ng Diyos, maraming trabaho pagdating sa pag-unawa ng gustong sabihin po sa atin ng author, no? Gustong sabihin sa atin ng author. So, the meaning of what we call lexical syntactical analysis, no? The study of the meaning of individual words, which is what we call lexicology, no? Ang study ho ng individual meaning of words is what we call lexicology. And the way those words are combined, itawag natin ay syntax, in order to determine more accurately the author's intended meaning. Meaning is conveyed through words arranged in a particular way. Syntax is the way that words or terms are combined to form clause or clauses, phrases, or sentence. Word often plays a significant role in determining the meaning of the passage. For example, John 3:16. Memorize naman po siguro yung John 3:16. Pag-recite na Pastor Norjoy.
For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. So yung arrangement ho ng words ay pwedeng mabago pagka nire-arrange natin ng word. Halimbawa, sabi doon, for God so loved the world. No. Sino subject? Sinong binibigyan di benepisyo? World. No. Balitarin ho natin. Gawin ho natin ay for the world so loved God. No? For the world so loved God. Magkaiba na ba ang meaning, Pastor Norjoy? Magkakaroon ng meaning, magkakaroon pagkaiba ng meaning. So yung relationship of the words, no, ay napakalaga doon sa kanyang sentence, no. At kinakailangan nating maunawaan yung sinasabi if the particular text that we are or the verse that we are studying is what we call may binibigay na metaphor o metaphoric teaching, no. Halimbawa, sinasabi ng Biblia, I am the door, no. Isipin, God is what? Teaching a metaphor, no? Pag sinabi naman, be on guard with the yeast of the Pharisees, that is a symbolic meaning, no? Pag sinabi, get up, take up your mat, and go home, no? Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka. Ano kaya yan, Pastor Norjoy? Metaphor, symbolic? Metaphor kaya yun? O symbolic or literal? Literal. Literal, no? Kasi, pag sinabi natin, metaphor, ay wala ka nung, pagka ikaw ay hindi ka naman nakahiga, wala ka talaga bubuhatin ka. Para yun doon sa mga pasyente na mayroong higaan. No? So, ang assumption natin for the lexical syntactical analysis, no? Ang words so mayroong meaning, no? Mayroong original meaning, at ang meaning of words changes with the use of the particular sentence. The necessity of lexical and syntactical analysis is to ascertain the meaning of God, the meaning God intended to convey through the words of the biblical authors. No? Kaya pinag-aaralan mo natin dito is to make sure of the meaning that God intended to convey through the words of the biblical authors, and to provide grounds for claiming the validity or correctness of our own interpretation, no? Of our interpretation. So, ano pong dapat natin gawin sa tinatawag nating word study, no? Word study. Bakit napakalaga ang word study? Sabi natin, words has meaning, but it is sometimes dependent with, no, the context, no? So, una po, na prinsipyo natin in the understanding, no? We have to, I'll be giving some principle, I'll be giving some principles on how to do in doing what we call the word study, no? Sinabi natin that words generally have a semantic range, no? Not one all-encompassing meaning. Pag sinabi natin semantic range, no? Depende sa usage nung sentence, no? Hindi siya instinct. Halimbawa, pag sinabi nating field, no? Field. Pag sinabi nating field, depende doon sa author ang magiging definition natin ng field, no? Pag titingnan mo sa dictionary, ang field ay could be yung bukid, that is field, no? Pwede rin naman ang field ay mathematics. If you are studying engineering, that is your field, no? So, pwedeng baseball field, no? So, depende ho yan sa gustong sabihin ng author, no? So, hindi ho lahat ng salita ay iisang kahulugan. Halimbawa, John chapter 3 verse 3, no? John chapter 3 verse 3. Pakibasa, Pastor Norjoy. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Yan. Halimbawa, be born again. The word again is repeat on the second time. Now, kailangan mo ng study, no? Pag-aralan mo sa original, yan nga ho ba ang tinatawag na sinasabi diyan, no? Ay kasi maraming teorya, no? Maraming paliwanag diyan. Ano nga ho ba talaga sasabing born again, no?
Ngayon, nagiging relihiyon na ho yan. Pag pinag-usapan ho natin the word again, no? Sa Griko, hindi ho yan the second time. No? It is not a second time. The word is anathen. No? Hindi siya another. No? Hindi again. Kung hindi, no? Ang ibig sabihin ho niyan ay from above. No? Yung gamit ho ng again is means from above. Kaya mahalaga ho ang tinatawag nating word study. No? Bakit? Yung ibig sabihin pala ng born again, from above. Consistent po yan. Chapter 1 verse 13, no? Sabi doon, chapter 1 verse 13, pakibasa nga Pastor na John, chapter 1 verse 13, kung consistent nga yung sinasabi natin that the use of the word again is from above. Tingnan natin, 1:13. Which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. So, madalas natin ginagamit. Kaya yung salitang born again, sa English, wala ho talaga yan sa original. Wala ho sa Bible yan sa original. No? Ang sabi ho sa Bible, born from above. Ang ibig sabihin ho, niloob ng Diyos na ikaw panganak sa kanyang pamilya at ang dulot nito, resulta ay regeneration. No? So, words generally have a semantic range, no? Depende ho yan sa gamit, no? Depende sa gamit. So, sample ho natin, no? Sample natin, the word charis, no? The word charis, which is grace. In Ephesians chapter 2, verse 8, no? Sabi doon, for by grace you have been saved, no? The word saved is charis, no? So, tingnan natin, ang ibang usage ng word na okay. Ibang uses ng word na charis, no? Sa Luke chapter 1 verse 30. Luke chapter 1 verse 30. And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. The word favor is charis. Now, okay, another word is Luke 6:32. Luke 6:32. For if ye love them which love you, what thank have ye? For sinners also love those that love them. What thank is, yung thank is charis. Sa iba sa salino ang ginamit, what credit is there for you? So, sabi natin, words sa semantic range. Depende ho sa usage nung author. Depende sa usage ng author. Hindi ho ibig sabihin isang salita, iisa na po ang ibig sabihin niya. So, paano ho natin malaman ang meaning of words, no? Pwede ho kayong pumunta sa dictionary, no? Para malaman ho natin ang what we call the general usage of the word, no? And then, pwede na punta tayo sa lexicon, no? Para pag-usapan natin ang biblical definition of that particular words. Ngayon, titignan ho natin, isakto ba yun sa tinatawag nating konteksto? Number 2, rulings natin, no? Context determines which particular referent or sense within the semantic range the author intended, no? Yung konteksto o magsasabi, ano ba ang pagkagamit ng author sa salitang ito, no? Ang author ang magsasabi ng definition ng tamang pagkagamit ng salita. So what determines which correct meaning is? No, the answer of course is a word we have used a lot, no? Sabi natin is yung context, no? So, maging sa pag-unawa ho natin ng buong Biblia, context ay mahalaga. Sa word pa rin, mahalaga pa rin yung context. No, halimbawa, for by grace you have been saved, the word charis is a grace. Sabi natin, undeserved favor, no? The meaning of the grace in Ephesians chapter 2 is undeserved favor, no? Sa Luke chapter 6 verse 32 is a credit, result of what you have done, no? It is a result of what you have done. So, yun hong konteksto ang magsasabi ng definition natin ng
word, no? Yung konteksto ang magsasabi. At sometimes so, yung author ay meron tayong tinatawag na usus loquendi, no? Ang author mismo ang nagde-define ng kanyang ng kanyang teksto. Halimbawa, example natin, Philippians chapter 2 verse 7. Philippians chapter 2 verse 7. Sampulan ho natin yung tinatawag nating usus loquendi, yung author intent, yung author's definition of the particular word. But made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. Ano sabi doon? Anong word? Made himself of no reputation. Made himself of no reputation. No, sa ibang salin ho ay sa Tagalog ginamit hinubad niya ang kanyang pagiging Diyos. Sa ibang salin, he emptied himself. No, he emptied himself. Anong definition ng author? Ang definition ng author is nandun mismo sa verse. Sabi niya, by taking the form of a servant. That is the definition of the word he emptied himself. No, hindi ibig sabihin na pag sinabi natin he emptied himself, inalis niya ang kanyang pagiging Diyos. Hindi po. He takes another form by making a form of a servant. Another example of what we call the usus loquendi is 2 Timothy 3:17. 2 Timothy 3:17. No. That the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Okay. Anong definition ng perfect? Ang definition ng author ng perfect is thoroughly furnished, thoroughly equipped for good works. So napakalaga po na unawain natin yung words ayon sa kaniyang context. Yung context ang magsasabi ng tinatawag ho nating meaning. Number 3, no? Words normally have only one sense in a particular literary context. Halimbawa, sa isang teksto ho yan, karaniwan iisa ho yung sense ng salita. May mga pagkakataon na mayroong changes, pero yun ho ay ina-identify ng author. Number 4, principle natin. The meaning of words often changes over time. No? The meaning of words often changes over time. Nagbabago ho yung mga salita. No? Nagbabago yung salita nung sinulat, no, at yung sa panahon natin yon. Example nga po natin dyan is James chapter 5 verse 11. The word ho dyan na ginamit ay pitiful, no? James 5:11. Behold, we count them happy which endure. You have heard of the patience of Job, and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. Yan. Di ba? Parang ano yun, ang meaning ng pitiful, no? Ngayon no, kasi maganda na yung translation natin yon, no? Ang ibig sabihin mo dyan ay compassionate, no? Compassionate. Next po, number 5 is etymology is never a reliable guide to meaning. Etymology is never a reliable guide to meaning. Ang sinabi natin etymology, which is the study of the root words. No? Sa mga technical term natin, ginagamit natin yung root word at maganda hong tulong yan. Halimbawa, yung word ho natin na tungkol sa katangian ng Diyos, no? Omniscience, omniscience. Dalawang word ho yan, no? Omniscience. Ang ibig sabihin ng omni ay ano? All. Science. What is science? Knowing. So, all knowing. No, wala ka sarili mo. All knowing. Pag sinabi natin omniscient, ayan, all knowing God. Pag sinabing omnipotent, no, dalawang salita ulit. Omni and potente, no? Ang ibig sabihin ng potente ay powerful, all powerful, no? Pag sinabi nating omnipresent, no? That is dalawang salita. Omni and presente, no? Presente is presence mo everywhere. o yan. No. So malaga ho yung tatawag nating root words, pero hindi ho lahat ay pwedeng i-apply sa meaning doon sa
word study ho natin, no? Word study natin. Halimbawa, sample natin, bakit sinasabi natin hindi reliable. Pero makatutulong po ito pag it is applicable doon sa teksto na pinag-aaral natin. Pero may mga cases na hindi reliable, yung tinatawag ho nating etymology. Pero mahalaga po ang etymology, no? Pag iyon ay sakto doon sa ating pinag-aaralan. Halimbawa, the word is pineapple, no? Dalawang word ang pineapple, di ba? Anong word? Pine and apple. Okay. Paborito ni Pastoran Giorgio. Pineapple. No? Ang ibig sabihin, pine, from the word pine tree. Ang pineapple ba is a tree? A fine tree? And at mayroon ko bang nakakaing apple doon sa pineapple? Mayroon ba? Wala. Hindi ka naman kumakain yan. Di po ba? The word understand. The word understand ay two words. Tama? Under and stand. No? Under and stand. Ang ibig sabihin po natin understand ay salat. No? Ano ibig sabihin? Maunawaan. Okay. Pag ginamit po natin yung understand using the etymology of the words, no? Or the root words, under and stand, no? You are standing under, no? Yun ang ibig sabihin hunan. No? So, etymology refers to what we call the historical derivation of the word. No? Mahalaga po yun sa pag-aaral po natin. Pero ang etymology is not always applicable. No? It is not always applicable doon sa pinag-aaralan ho nating mga salita. Okay. Pag-usapan ho natin yun are the principle to avoid what we call word study fallacy, no? Word study fallacy. Yung mga forced use of the what we call the word, no? Sabi natin, una, the meaning is determined by the context, no? At hindi po yung root words, no? Yung context ang nagsasabi po natin ng meaning. Hindi po yung etymology. Pwede rin magamit po natin ang etymology if it applies, no? If the etymology of word is used during ay existent noong ginamit yung salitang yon. Second, no? Study sentences not only yung Greek words, no? Study sentences not only the Greek word. No. Bakit po? Ang ginagamit nyo kasing teksto is the Bible, no? English Bible. So sa madaling salita, kung gusto pong maunawaan yung use ng words, do a parallel study with a different translation para makita ho natin yung buong konsepto. Pangatlo, read for the big idea and not for the hidden meaning. Magabat may mga gems, no? May mga gems, so yung tatawag ho nating the proper understanding of the original words, no? Pero hindi ho lagi mayroong nakatagong malalim na idea ang Greek kaysa sa English. Kaya mahalaga po yung comparative study kasi kung makikita ho natin, yung different translation magbibigay ho sa atin ng buong konsepto. No? So we need to compare what we call various English translation. No? Various English translation. Ito, hindi, sabi natin kanina, hindi lahat po ng words, no, ay applicable. No. Halimbawa, the word agape, the word love. No. Madalas po natin narinig ito. The word love, sabi ho ng mga preacher natin, ay wala ho sa English. Tama ba? Wala ho sa English ang word na nabasa mo na ba yun sa original? Pastor Norijoy, the word love, wala. There are 4 Greek words that is translated as love. No? The first one is what we call agape, which is a divine love, sacrificial love, selfless love. No? And we have what we call phileo, which is the human love, no, or brotherly love. We have the stergo, which is of family love, and we have what we call eros, which is selfish love, no, or the romantic kind of love. Actually po, tama yon, no.
Pero that is not always the rule, no? Hindi ho lagi ganun ang translation. Halimbawa, the word agape, hindi po lagi ito tumutukoy sa selfless love, hindi siya lagi tumutukoy sa divine love and sacrificial love. Sometimes the word agape or agapao, no, ay tumutukoy doon sa selfish love. O siguro baka sasabihin nyo, paano mangyayari, Pastor, samantalang ang pele o ang agape ay tumutukoy sa pag-ibig ng Diyos? Hindi po lagi yun ang gamit. Subukan mo natin. 2 Timothy chapter 4 verse 10. If you have a Greek Bible, pwede nyo ako sundan at sabihin nyo sa akin kung nagkamali ako dito. No. 2 Timothy chapter 4 verse 10. At titignan natin the word, the use of agapao, no, which is translated as love in English. Kung ito ba ay tumutukoy sa what we call divine love or selfless love or sacrificial love. Kayo po ang humusga. 2 Timothy chapter 4 verse 10. Pabasa. For Demas hath forsaken me, having loved this present world, and this is departed unto Thessalonica, Crescens, to Galatia, Titus, and to Dalmatia. Pasino natin, sabi ng Bible, for Demas, because he loved this world, has deserted me. Ano po sabi? The word love is translated love from the Greek word agapao. No. The word is agapao, no? Sabi dito, for Demas love agapao this world. No? Pero pagkagamit ito ng love dito, no. Is ano kaya? Divine love? No, that is a selfish love. No? Hindi ho siya self-sacrificial love, no? Hindi siya divine love, but a worldly love. So, sabi natin, paano maunawaan na worldly love yun? Yung konteksto ang magsasabi. No? So, hindi ho lahat ng pagkakataon na lumabas yung word na agapao, it talks about divine love. No? Sometimes it will talk as what? Worldly love. Halimbawa po, John 2:16. Ang sabi doon, for God so loved the world. No? For God so loved the world. That is agapao. No? That is a divine love. No? That is God's kind of love. No. Tingnan natin. 1 John chapter 2 verse 15. 1 John chapter 2 verse 15. No. That is the command of the Lord. That is the command of the Lord. 1 John chapter 2 verse 15. Pakibasa. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Okay. The word love there is agapao. Sabi ng Bible, do not agapao the world, no? Kasi posibleng mahalin mo ang mundo. It is not commanded for us to love not agapao the world, no? So, ano ang magsasabi? Pag sinabi yun, huwag mong mahalin ng divine love ang mundo, no? Pag tinranslate nyo po yan, at ginamit nyo yung general definition of the word agapao, no, in English, that is divine love, mamamali tayo sa proper understanding of the particular text, no? The particular text. Kaya napakalaga yung tinatawag nating a proper understanding of the what we call context, no? The context of the particular text. So, dalawang bagay yun. Dito tayo magtatapos sa dalawang bagay na ito. No? So, okay. Isa pa additional information natin. Sabi natin kanina that the meaning of word changes over time, no? Ito example natin do sa nagbabago ho yung yung definition of word. Halimbawa po, sa month na lang po natin, month, no? Ano ba mga buwan natin ngayon, Pastor Joy? Month. May po. May. So, okay. Well, ilang month tayo meron sa taon? Ano yung mga month na yun? January,
February, March, April, Okay. May, June, July, August, September, October, November, and December. Okay. Alam niyo po ba that the word September, October, November, and December, no? Ulitin ha, the word September, October, November, December is, ang ibig sabihin po ng Sep is 7. Ang ibig sabihin po ng Ok is 8. Ang ibig sabihin po ng Nov is 9. Ang ibig sabihin po ng Dec ay 10. Di po ba? So, ibig sabihin, ang 7th month ay September, ang 8th month ay October, ang 9th month ay November, ang 10th month ay December. Pero yun nga ho ba ang nasa kalendaryo natin? Bilangin mo, pang ilan Pastora Nora Joy ang September? 9 po. 9. So, ibig sabihin, hindi siya 7. Di ba? Pang ilan October? 10. Hindi siya 8. No? Pang ilan November? 11 po. 11. Hindi siya 9. At pang ilan ang December? 12. Hindi siya 10. No? So, sabi natin, it changes over time. Bakit to? Kasi sa Roman calendar, no? Idinagdag ho nila dati kasi ang kalendaryo nila ay 10, no? Idinagdag ho nila ang July and August, no? Dinagdag ho nila ang July and August. Bakit po? July was added in honor for Julius Caesar, which is the great emperor of the Roman Empire. So, the 7th month is additional Julius Caesar, kaya siya July. No? Kaya ang next month, ang mabagyong buwan ay August because of Augustus Caesar. No? It was added in honor of the Emperor Augustus Caesar. Kaya August. No? Kaya sabi natin, nagbabago po, no? Nagbabago ang ang salita, no, ang definition ng salita. Halimbawa, another example is the word power, no? The word power in Acts chapter 1 verse 6. Acts chapter 1 verse 6. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time... Acts 1:8. 1:8. 1:8. Acts 1:8. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto the both in Jerusalem, and in all Judea, and in all Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Okay, the Greek word is no. The Greek word is power. The Greek word is dunamis. No. Na yan, pagka ginamit po natin yan, so paano tayo nagkakamali? Posible magkamali kapag sinabi mong dynamite yan. No? Ang rendition ho talaga dyan is power. Tama ho yun. God will give you power. Pero hindi siya dunamis. Hindi siya dynamite. Bakit? Tama po, ang root word ng dynamite is dunamis. Diyan ang galing ho yung English word natin na dynamite. Pero during those times, na isinulat ito na during first century. Also pakibasa mo rin, Romans 1:16. Romans 1:16 para ma-identify mo natin the word power. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is power of God unto salvation everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Okay, sabi doon, ano yun? The gospel is the power of God. No, tama ho yung rendition na power. Pero pag ginamit ho natin, sinabi natin, kasi kung titinan mo dyan sa lexicon, sasabihin dyan, that the root word or definition of the word power is dinanggaling sa word na dynamite. No? Medyo magkakaroon ho tayo ng mali. No? Ang tawag ho natin dyan anachronistic meaning. No? Hindi pa po lumalabas ang dinamita during the first century. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin that the word power dyan is yung dynamite na mayroon tayo ngayong dinamita.
Tama ho yung dinamita is powerful, no? Pero with regards to the use of Acts chapter 1 verse 8 and Romans chapter 1 verse 16, hindi mo pwedeng sabihin dynamite yan. Kasi wala pa hong dinamita nung panahong iyon. Hindi pa na-iimbento ang dynamite. No? So, tama ho na ang root word is dunamis, the Greek word is dunamis, pero you can never translate just as dynamite, that the power of God is like the dynamite which is explosive, no? Kasi wala pang naiimbentong dynamite, no? Ang tamang rendition po diyan is power, no? Ang tamang rendition diyan is power. Halimbawa po, last example po natin is John chapter 14 verse 16. John chapter 14 verse 16. And I will pray the Father, and shall give you another Comforter, that he may abide with you forever. Okay. The Greek word is parakletos, no? The Greek word is parakletos. Ang root word po ng parakletos ay para and kletos. Two words, so two Greek words sa pinagsama ho yan, no? Ang ibig sabihin po ng kaya nga ho, ng para is alongside and kletos is cold, no? Ulitin ko ang word is para is alongside and kletos is cold. Kaya nga ho, pag sinabi nilang parakletos, ang definition nila is using etymology of words is cold alongside, no? Cold alongside. Actually tama rin po yung definition na yon. Pero hindi po siya ang rendition. No, hindi ho siya ang rendition during the first century, no? Ang rendition ho talaga ng word na parakletos, ang ibig sabihin ng parakletos is advisor, counselor, mediator, or advocate or lawyer. No, that is the role of the Holy Spirit, not called alongside. No, kasi the word called alongside, that definition came after the first century. Ulitin ko po, the word, the root meaning of the word parakletos was accepted after the first century, so you cannot apply that meaning on the first century na hindi pa siya tinatawag. That is what we call the fallacy of the words. So medyo may kaunti lang ho tayong guidelines at pag-iingat sa bahagi ho ng word study. Pero maganda ho ang word study, no? Makatutulong po. Halimbawa po, I'll give you an assignment, no? Is to identify the Greek word or the difference of the Greek word in John chapter 14 verse 16. I think that's John chapter 14 verse 16, no? The Greek word na gusto kong pag-aralan nyo is the word another, no? Ang sabi doon, I will give you another comforter, no? Bakit po? Ito kasing tekstong ito ay pinag-aaralan po ng mga Muslim. Ginagamit po ito ng Islam, no? At itinuturo nila that the another comforter is si Muhammad, no? Si Muhammad ang another comforter na ipinadala ni Allah, no? Tingnan ho natin. Based on the Greek word, magbibigay ho siya ng definition. Ano ang ibig sabihin ng another? Ito kaya ibig sabihin ay iba, no? O mayroong indication yung word, ng use of the word another in Greek. So kung meron ho kayong mga Biblia, madali naman ho ngayon, ano? Just click on eSword, no? Kung may eSword kayong application sa inyong mga laptop o sa inyong computer o sa inyong cellphone, pwede nyo matingnan, no? O kaya naman, if you have a Greek Bible, tingnan nyo John chapter 14 verse 16 and define the word another, no? At para ma-identify mo natin the word, ano ba ang ginamit yun, another. So, in doing the word study, tandaan natin, pag minsan ang author, mayroon siyang kanyang definition of his own words, no? His own word. Mahalaga po ang ating analysis of the particular keyword, no? Because the proper understanding of the keyword in its proper context, no, will give us a clear and sure meaning from the Word of God. Tandaan natin,
Ang tamang pagkaunawa po ng salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng kapangyarihan dahil ang salita ng Diyos at ang ating Panginoon Kristo at ang ating Diyos ay hindi pwedeng papaghiwalayin. Once again po, ito po ang inyong lingkod in behalf of Far Eastern Evangelical Theological Seminary. Magandang umaga po o kaya magandang araw po sa inyong lahat kung saan po tayo. Happy COVID-19. Pagpalain po tayo ng Panginoon.